Kailan ang guys, balik natin? sa episode na to guys, pupunta tayo ng bundok. Kasama tayo kay Lani. So manginahin tayo guys ng iba't ibang uri ng prutas. Tapos magsushoot na rin tayo. So siyempre, Ito naman. kasama ko si Kambal. Ayun dalawa. Kami ka mga. So ayun sila. Kasama ka? Ha? Hindi nyo nililipat ito guys. Oo, bibig. Okay. Ikuhin sa amin. Baby, possible. Nag-download ka? Oo. What's up mga kapare ko? Ayan, so paahon tayo ngayon ng bundok. Ano pangalan ng bundok na yun? Natulundukan. Natuldukan. So yun guys, punta tayo sa Natuldukan. Magsushoot lang tayo dun. So dadayo lang tayo ng pagsushoot kung anong pwedeng i-content natin. Ayan. So si Lani daw may mga tagong langka. Sana naman ipatikim sa atin. Kaya mabusog kami ng langka mo, Lani. So yan guys, narinig nyo yan. 18 daw yung tinago niyan langka. So sana naman may hinog na dun para... Kinain ng kalabaw. Naku, wag naman sana. Ayan, ganda ng lakad oh. Ganda ng lakadan. Ano to? Ito yung Little Palawan. Little Boracay. Kasi Little Palawan. Ingat ha, Kambal, masubsob. Wow. So guys, yan, sa mga pupunta dito sa Little Palawan at Little Boracay, dito lang ang daan, no. Bagin pa yung hawakan, no, gogo. Galing. Ginawan pa ng hagdan-hagdan, no. Bitawan mo muna yung bata, saka ka magdula. Ganda naman. Smile. Kaway naman dyan. Yun oh. Hello, hello sa inyo. Ikaw Kambal. Hello, kaway. Kita mo. Wrong way ka na agad. Ayun, ganda. Ito yung ano. Dito yung mayroong video okay. So ayan guys. So guys, sa mga pupunta dito sa Little Palawan at Little Boracay, ito po yung Little Boracay. Dito naman yung mapuntang Little Palawan. So ayan guys, yung baba niyan ilog na. Ayun. So ayan yung baba, yung ilog. So guys, ayan, dito na kami sa Basig River. Gandaan. Dito na kami sa Little Palawan. So yan, magbabalsa tayo guys ngayon. Problema nasa kabila yung balsa. Abo naman yata dyan ay. Natawid ako. So guys, ito yung Little Palawan. Ayan o. So hindi tayo makatawid dahil medyo malalim. So papakuha natin yung balsa. Sasakay tayo ng balsada guys. Wow. Pala may natutulog sa kulo. So guys, ayan, may napansin tayo dito. Hindi ko alam kung slogan ito eh. Slogan o ano, kasabihan. Tingnan natin. Ito. Ayan guys, basurahan. Nabubulok, di nabubulok. O asaan ang tanong? Asan yung basurahan? Wala naman no. Maliban dun sa basurahan, di nabubulok at nabubulok. So may napansin pa tayo guys ditong isa. Ito. Ayan guys, balsa, balikan, 10H. Paano kung di kami babalik?
At paano kung kami magsasagwan? Kami na lang wag na drive. May bayad pa ba? Po sa safety first ng ating camera. So, ay may iwan pala dito. So, dalawang hako tayo. So, yun. Ha? Kasya na tayo dyan. Maliliit naman tayo. Ikaw lang malaki. Hindi nga. Kasya tayo dyan? Ayan. Makalumubog. Mayos camera, dala tayong gadget. Ayan, so sasakay tayo dito lahat daw. Ano po? Guys, dito tayo ngayon sa Little Palawan. Salamat sa balsa. Ayan. So, next share na lang po yung bayad. So, ayan guys, lakadan na naman. After ng balsa, so, lakadan na naman tayo. Ayan mga pare ko, tatawid lang natin kanina. So, tatawid na naman daw ulit tayo dito. Ayan. Ingat kayo, baka malublob kayo ha. Dahil pahon tayo sa bundok. So, sa ibang lugar may tinatawag ditong mangyan. So, dito sa amin guys, ang tawag naman ay bihog. So, meron tayong masusalubong na bihog. Hello! Saan kayo? Ano yan? Pulot! Ay, naku! Sarap sana. Wala lang pambili. Magkano yan? Isang buti? 150 sa dalahan ninyo. Patingin nga. So yan guys, shoot lang ako ha. Yan guys, ito yung mga kapwa natin Pilipino pero namumuhay sa pagpupulot. Ayan, pirausog sa inyo ha, mga ate. Tingnan nyo natin. Ito guys, ang pulot-putyutan. Pulot-putyutan yan. Oo! Yummy. Ito guys, ang pulot. So, sa kayo nagdadala niyan? Kay Ate Marcy. Ano, pinapakyaw niya lahat? Okay. Sige, ingat kayo ha. Good luck. Sana wag kayong baratin para naman yan guys, simpleng buhay dito ng mga kapwa natin taga dito sa Baay. Ayan. So, ito po ay hanap buhay nila. Ang pangunguha ng pulot. So, dati nagkukuha na rin kami niyan. Pero pansarili lang. So, ayan guys. So, ayan sila ate. Ayan. So sana kumita sila ng malaki para may pampalit sila ng bigas, ng mga ulam. Ayan guys, malapit na kami sa kung tawagin ay mag-asawang bato. Ayan. So guys, ito pala ang mag-asawang bato na sinasabi nila. Dito muna sa buhanginan. Ayan. So guys, magsushoot kami dito ngayon. So umaga pa naman, alauna pa lang naman. Mayroon naman tayong baon dito pag tayo nagutom guys. Ayan. Ito po yung gustong-gusto kong marating. Ayan o, yung mag-asawang bato. So ayan. So ngayon nandito na kami. Itatanong ko dun sa bato kung kasal talaga sila. Tingnan natin. Tindahan. So guys, ayan, dito tayo ngayon sa mag-asawang bato. Ayan, ayan guys, yung mag-asawang bato. Yun. Ayan, dalawa sila. Ayan. Punta tayo doon mamaya guys, mag-shoot tayo para sa ating content sa TikTok. Ayan. So, kaya tayo mabasa. So ayan, medyo klaro na, madilim lang.
So guys, yan, so, mag-shoot muna tayo ng konti. Pwede nating content dito. So, ito yung ano, ito yung mag-asawang bato kung tawagin. Ayan o. Kasi pinagpicturean ninyo dito. Dito mismo. Ayan guys o. Ito ang mag-asawang bato. So ayan. So ayan o. Ito guys. Ayan yung isang bato. Kaya tinawag na mag-asawang bato. Ito yung isa. Ito. Yan. So, shoot tayo. Shoot tayo guys dito ngayon ng baby ko si Kulot. So panoorin yan guys. Bye. So what's up mga pare ko yan guys. Kakatapos lang ng shoot natin dito sa mag-asawang bato. Ito guys yun. Yan. So abangan nyo guys yan sa aking TikTok account. So doon natin ito ipopost. So, pero sasamahan din natin ito ng konti dito sa ano, sa ating vlog. So mapapanood din ninyo dito sa aking YouTube channel. So ayun guys, tapos lang natin mag-shoot. So ngayon guys, mayroon tayo ditong kababayan na inaya tayo para makita natin yung manlilingkis. Nakahuli silang manlilingkis. So masarap yun guys. Lasang manok ang karne nun. Sawa. So guys, ayan. So tayo dito. So guys, tignan natin yung sawa. Ano pinanghuli mo dyan? Huwag ka dyan pumasok, ano. Ano pinanghuli mo dyan? Ano pinanghuli mo dyan? Ano pinanghuli mo dyan? Taga. Itaktak mo daw. Patay na yan. Taktak mo rin mo. Oh, malaki nga. Oh. Ay, kanyang paramil. Hindi naman yan mabilis mag ano. Dapat yung kamandag yan. Masarap yan! Yan yung... So yan. Mamaya, masarap yung putahin natin. Kakain tayo ng ahas. So adobo sa gata lang yun. Yan ang pinakamasarap na luto niyan. Adobo sa gata na maanghang-anghang. So mamaya, yung nakita natin na laman tiyan yun. Dahil pandemic ngayon, kinakain yan. Laman tiyan yan. Dahil mahirap ang buhay ngayon. Kung anong pwede natin kainin dito sa gubat, kakainin natin. Yan guys, namahinga lamang tayo dun. Ayan. So magandang katayan natin mamaya nito. Magandang kainan. Pagod. Pagod. Ayan guys, so medyo malayo-layo pa yung pupunta natin. Siguro mga isang oras pa. Kasi isang oras na tayo naglalakbay patungo sa Kawalan. Kamaya guys, excited ako sa ulam natin. Manlilingkis or sawa. Ayan. And guys, iniwan na nila ako. Ayun sila. Ma-tiktok muna tayo ng isa dito. Isang tiktokan lang. Ayan. So, ayan nga guys. Nag-shoot lang tayo ng konting oras. So guys, abangan nyo yan sa aking TikTok channel, TikTok account. Ayan. Pagod guys. Pero sarap guys lang hapin ng hangin. Fresh na fresh. Ayan, nandito tayo sa lalim ng gubat. What's up mga kapare ko? Ayan guys, last episode natin, kung natatandaan nyo itong kuprahan na to, dito kami na mahinga noon, pumunta kami ng Nabangka. Natatandaan nyo guys yung aking intro. Noong time na yun, na nagpahinga kami dito, yun yung sinut ko, yung intro namin guys. So andito kami ngayon, dito kami pupunta sa, ayan, yung may palaisdaan dati noon. Dati noon walang laman. So ngayon, marami ng laman. So ang pagmamayari nito si Doña Lani. Yung palaisdaan niya.
Kasama na siyempre yan. So ito guys, wala, ay! Shit. Ito guys, walang laman. Ayan. Ayan ang palis. Sarap naman ng ano dito. Ito may laman na to. Ayan oh. Ayan guys, may malaki-laki na baga oh. Ito guys, palis daan ito. So ang may-ari nito ay si Dinyo Lani. Si Senyorita. Madam Lani. Yan po may-ari niyan. Ayan. So ito, paitlugan. Ayan. Diyos ko. Ito ang isda. Ito guys ang isda. Ayan. Nosoy! Nosoy! Karating kami dito sa inyong munting palasyo. So guys, ayan. Nandito na kami. Makakarating lang namin. Ayan. So, ayan. Ayan sila na usay, naglalaba. Ay, dami isda. Malaki-laki naman pala, oh. Malaki-laki naman baga, oh. Mamaya, natain na yun. Dito ang harap. Ayan. Tati kayo. 1, 2. What's up mga kapari ko eh. Ayan na. So nakapagpahinga tayo ng konti. Magtutukoy tayo ng langka. Yung mga tago ni Madam Lani. Marami po siyang ito po ay hasinda niya ito. Marami siyang langkaan dito. Kaway-kaway naman dyan. Ayan po si Madam. Ayan po ang mga ayayamanin po yan dito. Ayan po ang Masuna. So yan, kasama natin si John Mark. Raymond. Ayan, Raymond. So, surok tayo sa bulasan yun. Matukoy tayo ng tinagong langka. Ayan. Malapit na tayo. Dito sa kunan natin ang langka. Tingnan natin kung nandito pa, kung di pa nakukuha. Pag may nangamoy, siya na yun. Ayan guys. Hanapin natin yung tinagong langka ni Madam. So ayan guys. Oh, 4 na piraso pa lang yan. Tamo, lalaki. Wala pang bulok oh. Mabango na. Malaga sa akin. Saan naman yung laki ng katawan ko. Kinuha nila yung dalawa. Wala, buti na. Ayan, kain muna kami ng lunch. Ayan o. Okay. Mga alok naman kayo dyan. Kain na po tayo. Ayan, kain tayo guys. Ayan. So guys, ayan, kakakain lang natin. So ngayon kakain naman tayo ng dessert ito. Ito na yung langka na kinuha natin kanina sa damuhan. Ayan. Nak, mayroon niyang dagta, baka naman sipsipin mo. Hindi yan bubble gum. Gawin mo bubble gum dagta. So ito guys, ganda ng pagkain, walang kabulok-bulok. Ito ang prutas dito sa bundok. Dami. Ayan, so libre lang yan dito. So guys, ayan, kain tayo ng langka.
Ayan. So dito guys, libre lang to. Nanganak na yun lang ka. Ayan guys, magbabahog tayo ng manok. Ay, manok. Hilap. Mali. Ayan. Ba't may ibang kulay? Ano yan? Ang dami yan doon naman. Ang dami yan. Sabi. Dito daw po. Sayang sana kung harbisi na ano. Sayang kung maganda ang fingerlings ko napili ay ito. Sana yan. Ito niyo ko. So yun guys. So mga gusto pong bumili ng isda. Kaya lang wala pa, hindi pa masyadong malaki. Mga ang baka kung mga siyam na buko na isang Tatay, bahog daw kay tayo. Bahala ka. Yan naman, maiwas naman yung fish pan. Yun. Diretso ng tapo sayang. Sub-sub sana yun dyan, no? Galing guys. So dito lang yan sa bundok. Ganda. Ito malaki-laking sagip. Kaya kung may-ari po ito ni Dunya Madami. Parang malaki-laki na una. Naalo ng tubig. Uy, tama na yun. So guys, yan. So simple lang ang buhay dito sa bundok. Wala kami sa patag, andito kami sa bundok. Ayan. So puro fish pan lang yan. So what's up mga kapare ko, ayan guys yung nahuli ni Rayman. Ha? Rayman. Ni Rayman na ano kanina, oh. Exotic food tawagin yan. Ito guys yung sawa, ano, malilingkis. Ngurinti yan, oh. Yan ang ngurinti yan. Sino? Dalawang gayaan ang nahuli. Good morning mga pare ko, ayan. So ngayon guys, medyo madilim-dilim pa dito. Medyo maya guys, so uwi na tayo. Yung power bank natin nagloko, so baka di na tayo makapag-shoot habang naglalakad papunta sa ano, pauwi. So dahil 10% na lang yung battery natin, so sayang. Ang dami ko pang gustong i-shoot dito, marami pa akong gustong puntahan. So next time na lang ulit. So wala tayong magagawa dahil yung battery ng cellphone natin is wala na. Yung power bank na inaasahan ko, actually dalawang power bank yung dala natin. Yung isa, nagamit yung isa, full charge yun. Pero mukhang di natin magagamit. Ayaw, nasira na siya. So yan guys, pa-uwi na tayo. Pero bago tayo umuwi, pinagbaunan tayo ng langka. Ito guys, yan langka. Ayan.
Maglaway kayo. Pupunta nga nung camera doon si ano. Ayan guys, si Mikat, ang masayahing. Ayan guys, so daming langka. Oh. So hinihimay ko na para hindi siya ano, para magaang lang siyang dalahin. Natanggal ko na yung buto. So yun na lang laman para susubo na lang. So pag nagutom kami sa daan, kakainin kami. Ay, laki-laki mo na! Mikat! Kasama kita sa vlog ni Kat. Habulin mo sila, Mikat. Habol kayo. Habol, habol. Habol, habol, habol. What's up mga kapare ko? Yan, malapit na tayo matapos. So after nito, uwi na rin tayo. So guys, dahil lubat na yung cellphone natin, so hindi na natin makukunan yung pauwi tayo. Hindi natin makukunan. Hindi tayo makapag-shoot. So yan guys, kung bago lang kayo sa channel ko, don't forget to click subscribe and notification bell button for more videos. Okay. Nandito na kami ngayon sa Little Palawan. So yung aking mga kambal ay naliligo. So yan guys, ligo muna sila dahil dito rin naman kami tatawid. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.